Hello! Ano ang dapat mong gawin para bumuti ang ubot-sipon ng bata? Mas mabuti ba kung maaga mo siyang bibigyan ng antibiotic? Meron ka bang maaaring ibigay na rekomendadong gamot na magpapagaling sa ubot-sipon na hindi na kailangan ng reseta ng doktor? Pwede mo ba siyang painumin ng tubig na may yelo? O kaya ay pakainin siya ng ice cream o popsicle? Kailan siya dapat dalhin sa doktor? Ang tamang pag-aalaga sa isang baby o isang batang may ubot-sipon ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Dahil ang isang bata ay maaaring magkaroon ng ubot-sipon hanggang 6 o 8 beses sa isang taon, dapat ay alam mo ang mga dapat mong gawin kapag may ubot-sipon ng iyong anak. Ang unang importanteng kailangan mong tandaan ay hindi kailangang bigyan ng antibiotic ang isang batang may karaniwang ubot-sipon. Bakit? Kasi ang antibiotic, bagamat epektibo kontra sa mga bakterya, ay walang epekto sa virus. At ang karaniwang ubot-sipon o yung tinatawag na common cold na siyang pinakamadalas na dahilan ng ubot-sipon sa mga bata ay dahil sa mga virus. Kaya ang pagbigay ng antibiotic sa batang may common cold o yung karaniwang ubot-sipon ay hindi makakabawas sa mga simptomas ng bata at hindi rin makapagpapabilis sa paggaling ng ubot-sipon ng bata. Mayroong mga vitamins and minerals na nagpapalakas ng immune system ng bata. Mas mabuting panoorin mo ang naunang video na tumalakay sa mga pagkaing mayaman sa top 10 vitamins and minerals kontra sa sakit para malaman mo ang mga pagkaing maaari mong ibigay ng regular sa bata bago pa siya magkasakit para lumakas ang kanyang immune system at resistensya kontra sa mga mikrobyo kabilang na ang mga virus. Kapag ang bata ay nagkaroon na ng common cold o ubot-sipon, ang immune system mismo ng bata ang siyang papatay sa virus na nagdudulot ng mga simptomas tulad ng sipon na maaaring tumutulo palabas ng ilong, baradong ilong, minsanang paghatching, ubo, makati o masakit na lalamunan, maaaring may minsanang pagsusuka, pagiging matamlay, walang ganang kumain o mag-breastfeed, hirap makatulog, nagluluha ang mata na maaaring may kasamang pagmumuta at bahagyang lagnat. Wala pang cure o gamot na napatunayang magpapagaling sa common cold ng mga bata. Kaya ang magagawa mo lang ay gawing komportable ang bata at subukang ibsan ang kanyang simptomas at bantayang hindi siya magkakaroon ng komplikasyon habang nilalabanan ng kanyang katawan ang virus. Narito ang mga bagay na kailangan mong bigyan ng atensyon para ang bata ay maging komportable habang nilalabanan ng kanyang katawan ang virus na sanhi ng kanyang mga simptomas. Una, ilong. Siguraduhin walang bumabara sa ilong ng bata para hindi siya mahirapang huminga. Turuan at hikayating suminga ang bata gamit ang tissue o panyo para matanggal ang sipon sa ilong na humaharang sa hanging hinihinga ng bata. Kung hindi pa marunong suminga ang bata tulad ng mga baby o yung sobrang bata pa, pwede kang gumamit ng suction bulb o aspirator para mahigop ang sipon na nananatili sa ilong ng bata. Ganito gumamit ng suction bulb. Pindot muna, lagay sa may butas ng ilong, tapos release. Para pahigop ang puwersa ng bulb, hindi patulak. Ang puwersang pahigop na ito ay sapat para mahigop ang bumabarang sipon sa ilong at tutulong para guminhawa ang paghinga ng bata. Kung masyadong malapot ang sipong bumabara sa ilong, pwede kang magpatak ng saline solution sa ilong o kaya ay gumamit ng saline nasal spray na parehong nabibili sa butika. Magpatak ng 1 to 2 drops o mag-spray ng 1 o 2 beses sa isang butas ng ilong bago gamitin ang bulb sa paghigop ng sipon. Kung wala kang saline drops o saline nasal spray galing sa butika, pwede ka namang gumamit ng malinis na maligamgam na tubig. Pinapanatili ng saline nasal drops o spray
o tubig na basa ang daanan ng hangin sa ilong at tumutulong na hindi magbara ang ilong. Pwede rin gumamit ng cotton buds para linisin ang ilong. Sa mga sanggol, gawin ang paglilinis ng ilong at pagtanggal sa nakabarang sipon bago mag-breastfeed para mas maluwag ang kanilang paghinga at maging maayos ang kanilang feeding. Hindi kasi sila makaka-breastfeed ng maayos kung hindi sila makakahinga dahil sa baradong ilong. Sa mga mas matandang bata, maaaring linisin ang ilong sa tuwing may bumabarang sipon sa ilong. Pangalawa, inumin. Painumin ng maraming tubig ang bata para siya ay hindi ma-dehydrate. Maaari ring magbigay ng gatas, mainit na sabaw, o iba pang inumin o likidong angkop sa edad ng bata. Ang pag-inom ng marami ay makakatulong sa pagpapalabnaw ng sipon ng bata para mas madaling mailabas sa ilong at hindi bumara sa ilong ang sipon. Lalabnaw din ang plema, kaya mas madali rin itong maiuubo palabas. Ang pag-inom ng tubig ay maaari ring magpabawas sa pag-ubo ng bata. Ang sipon sa ilong ay maaaring tumulo papunta sa likod ng ilong, pababa sa lalamunan kung saan ito ay malulunok. Kapag marami o kaya ay malapot at malagkit ang sipon na tumutulo papuntang lalamunan, ito ang nagiging dahilan ng pag-ubo. Kasi ang pag-ubo ay paraan ng katawan para matanggal ang sipong naiipon at dumidikit sa lalamunan. Minsan, maaaring marinig mo na parang may tumutunog din sa lalamunan. Sa pag-inom ng maraming tubig, dahil mas lalabnaw ang sipong tutulo papunta sa lalamunan, mas madali itong malululon at hindi ito didikit at maiipon sa lalamunan. Kaya, mababawasan ang pag-ubo ng bata. Dagdag dito, sa pag-inom ng maraming tubig, malilinis ang lalamunan ng bata. Parang binabanlawan ng lalamunan. Kaya, magiginhawahan din ang bata. Pwede ba siyang painumin ng malamig na inumin? Pwede. Minsan kasi ayaw masyadong uminom o kumain ng bata kasi medyo masakit lumulon. Ang ice cold na inumin tulad ng tubig na may yelo ay maaaring ibigay dahil ang lamig ay makapagpapamanhid ng lalamunan. Kaya mas hindi niya mararamdaman ang sakit ng paglulon. Kaya mas lalo siyang makakainom at makakakain. Dahil din sa dahilang ito, maaari ring bigyan ng popsicle o ice candy ang bata na makapagpapamanhid din ng lalamunan para mabawasan ang sakit ng paglulon. Pagkatapos, pwede mo itong sundan ng malamig na tubig para malinis ang lalamunan. Iwasan lang ang pagbigay ng sobrang acidic na juice tulad ng orange juice kasi kahit pa ito ay malamig, yung acidity ng juice ay maaaring magpalala sa sakit na nararamdaman ng bata sa kanyang lalamunan na nagasgas na dulot ng kanyang kakaubo. Pangatlo, humidifier. Ang humidifier ay nagdadagdag ng moisture sa hangin na maaaring makatulong na magpaginhawa sa paghinga ng bata dahil nababawasan nito ang congestion o ang pamamaga ng daanan ng hangin sa loob ng ilong. Ang mas maginhawang paghinga ay malaki ang maitutulong para sa mas mahimbing na pagtulog ng bata. Ilagay ang humidifier ng malapit sa higaan ng bata pero siguraduhin hindi niya ito maaabot. Dapat ay cool mist humidifier o yung malamig na humidifier ang gagamitin. Huwag gagamit ng warm mist humidifier o yung mainit na hangin ang inilalabas ng humidifier dahil ito ay maaaring maging dahilan ng pamamaga o congestion ng loob ng ilong na magpapahirap sa paghinga ng bata. Siguraduhin linisin ang humidifier ng madalas ayon sa rekomendasyon ng manufacturer nito dahil maaari itong pagbahayan ng mga mikrobyo. Pang-apat, honey. Ang mga batang mahigit sa 1 taong gulang ay maaaring bigyan ng honey o pulot. Napaka-importante na huwag magbibigay ng honey sa mga batang mas bata sa 12 buwan ng edad dahil sila ay walang kakayahan na
labanan ang bakteryang Clostridium botulinum na maaaring tumubo sa honey. Kaya sila ay maaaring magkaroon ng tinatawag na botulism na isang nakamamatay na sakit. Kung ang batang may common cold o karaniwang ubot-sipon ay mas matanda sa 12 buwan, maaari siyang bigyan ng honey. Ayon sa pag-aaral, ang honey ay nagpapadalang o nagpapakonte sa pag-ubo ng bata at ang epektong ito ng honey ay kahalintulad o mas mabuti pa kaysa sa epekto ng mga ibang cough and cold medicine. Dagdag pa rito, ang honey ay mas ligtas kaysa sa mga cough and cold medicine. Ang honey ay mas epektibo kung maibibigay sa unang 3 araw ng ubot-sipon ng bata. Maaari itong ibigay ng solo o kaya ay nakahalo sa maligamgam na tubig. Karaniwang ibinibigay ang honey bago matulog ang bata dahil ang pagdalang o pagkonti ng ubo na dulot ng honey ay makakatulong para mas makatulog ng mahimbing ang bata. Gaano karami ang ibibigay sa bata? Para sa mga batang 1 hanggang 5 taong gulang, maaaring magbigay ng kalahating kutsarita o 2.5 ml na honey. Sa mga batang 6 hanggang 11 taong gulang, maaaring magbigay ng 1 kutsarita o 5 ml na honey. At para sa mga batang 12 taong gulang, maaaring magbigay ng 2 kutsarita o 10 ml na honey. Kung ibibigay ang honey sa oras ng pagtulog ng bata, siguraduhin ang bata ay magsisipilyo bago matulog. Pang-5, paligid. Siguraduhin walang nakakairitang bagay na sumasama sa hanging hinihinga ng bata. Kapag ang hanging ating hinihinga ay mayroong mga nakakairitang bagay, ang katawan ay gagawa ng mas maraming mucus na isang malapot na likido na nakakahuli ng mga dumi at nakakairitang bagay. Kaya, mas maraming nakakairitang bagay sa hanging hinihinga, mas maraming mucus ang gagawin ng katawan mula ilong papuntang baga na siya nating nakikita bilang sipon at plema. Bukod dito, ang pagkakaroon ng mga nakakairitang bagay sa hanging ating hinihinga ay nagiging dahilan din ng pag-ubo. Ang pag-ubo kasi ay mekanismo ng katawan para mailabas sa pamamagitan ng malakas na puwersa ang kung anumang nakakairitang bagay na nakapasok sa daanan ng hangin papuntang baga. Kaya, sa isang batang mayroon ng ubot-sipon dahil sa virus, ang mga nakakairitang bagay sa hangin na kanilang malalanghap ay lalong magpapalala sa kanilang sipon at ubo. Kaya kapag ang bata ay may ubot-sipon, mas mabuting iwasan ang mga sumusunod na nakakairitang bagay para hindi lalong lumala ang kanyang ubot-sipon. Alikabok. So, iwasang magwalis o magpagpag ng kumot kapag nasa loob ng kwarto ang bata. Usok, kabilang diyan ang usok ng sigarilyo, usok galing sa pagluluto, usok ng sasakyan, pati na rin ang usok galing sa pagsisiga, usok galing sa kandila, insenso at iba pa. Iwasan din mag-spray ng insecticide kapag nasa kwarto ang bata, pati na rin ang pag-spray ng pabango. Maging alerto rin sa mga na galing sa mga halaman at iba pang maaaring makairita sa hangin. Pang-6, pahinga at posisyon sa paghiga. Pagpapahingahin ng bata para mabigyan ng pagkakataon ng kanyang katawan na magpagaling ng todo. Hikayatin siyang magbasa o maglaro sa hindi masyadong nakakapagod na paraan at iwasan ang magpagod sa kakatakbo para ang kanyang enerhiya ay magamit niya sa paglaban sa kanyang sakit. Kapag siya ay hihiga, maaari mong gawing mas mataas ang ulunan ng kama ng bata para makatulong na maiwasang maipon ang mga sipong tumutulo galing sa likod ng ilong papunta sa lalamunan ng bata na nagiging dahilan ng pag-ubo ng bata. Maaari mo ring yakapin ng mas madalas ang bata para bumuti ang kanyang pakiramdam. Pang-7, gamot sa lagnat. Ang batang may common cold ay maaaring makaranas ng lagnat o kaya ay bahagyang pananakit ng lalamunan. Magbigay ng paracetamol para sa lagnat at kung anumang masakit na nararamdaman ng bata para maging
maging mas komportable ang bata. Siguraduhin tama ang dami ng paracetamol na gamot na iyong ibibigay. Ang tamang dami ng gamot na ibibigay depende kung anong preparasyon ng paracetamol meron ka sa bahay ay tinalakay ko sa isang naunang video. Kung hindi mo pa napapanood, mas mabuting ito ay iyong panoorin dahil meron akong one-step shortcut formula na ibinigay doon at meron ding mga tables na pwede mong magamit. Mayroon din akong video tungkol sa tamang pag-aalaga sa batang may lagnat. Pang-walo, cough and cold medicines. Mayroong mga cough and cold medicine o mga gamot para sa ubot-sipon na nabibili ng walang reseta ng doktor. Pero ang mga gamot sa ubo ay hindi inirerekomenda sa mga batang may edad na 4 na taon o mas bata pa. Pati na rin sa mga batang may edad na 4 na taon hanggang 6 na taon maliban kung ito ay ipinayo ng doktor. Ito ay dahil ayon sa mga pag-aaral, walang klarong benepisyong na ibibigay ang mga ito sa karaniwang ubot-sipon ng mga bata. Pero ang mga ito ay maaaring magbigay ng masamang epekto sa mga bata. Kaya, bagamat mayroong mga nabibiling gamot para sa ubot-sipon na hindi kailangan ng reseta ng doktor, para sa mga batang 6 na taong gulang o mas bata pa, mas mabuting kumonsulta ka muna sa doktor bago ka magbigay ng kahit anong gamot sa ubot-sipon. Kung iyong madesisyonan na bigyan ng gamot sa ubot-sipon ang batang mahigit sa 6 na taon nang walang reseta ng doktor, siguraduhin mo na susundin mo ang mga instructions sa bote ukol sa tamang dami at tamang dalas ng pagbigay ng gamot sa bata. Kasi tulad ng ibang gamot, maaring magkaroon ng masamang epekto kapag sobrang dami o sobrang dalas ang pagbibigay ng mga gamot sa ubot-sipon. Pang-siyam, gamot sa allergy at hika. Maaaring magbigay ng gamot sa allergy o gamot sa hika kung ang bata ay dati nang na-diagnose ng doktor na may allergy o hika at dati nang binigyan ng gamot para sa mga sakit na ito. Ang allergy at ang hika kasi ay mga pangmatagalang sakit. Kaya kung ang bata ay madadiagnose na may allergy o hika, mas mabuti kung iyong tatanungin ng doktor ng bata tungkol sa kung ano ang gamot na maaari mong ibigay kapag nagkasipon o ubo ang bata. Pati na rin ang mga simptomas kung kailan pwede mo nang ibigay ang gamot para sa allergy o gamot para sa hika. Sa ganitong paraan, kapag ang bata ay nagkaroon ng sipon na tubo dahil sa allergy, o kaya ay nagkaroon ng atake ng hika makalipas ang ilang araw ng ubot-sipon, alam mo ang mga simptomas kung kailan maaari mo nang ibigay ang gamot sa allergy o gamot sa hika ng bata o kailan dapat nang inebulize ang bata para siya ay maginawahan habang hindi mo pa siya nadadala sa kanyang doktor. Pang-10, konsulta sa doktor. Ang batang may ubot-sipon ay maaaring magkaroon ng ibang dagdag na sakit. Maaaring may dumagdag na bakterya na nagpalala sa lagay ng bata na kailangan na ng antibiotic o ang kanyang common cold ay nag-progress na sa ibang sakit na maaaring mangangailangan ng iba pang gamot. Kaya, ang batang may ubot-sipon ay kailangan mo lang dalhin sa doktor kapag siya ay mayroon ng kahit alin sa mga sumusunod. Edad na 3 buwan o mas bata pa. Ang mga sanggol na 3 buwan o mas bata pa, kapag nagkaroon ng kahit anong simptomas, ay mas mabuting ma-check up agad ng doktor dahil sila ay maaaring magkaroon ng mikrobyong magdudulot ng sakit na mabilis kumalat at lumala. Kung ang bata na may ubot-sipon ay mas matanda sa 3 buwan, dapat na siyang dalhin sa doktor kung ang kanyang lagnat ay mas mataas sa 38.5 degrees Celsius para siya ay ma-examine mabuti, ma-diagnose ng tama at mabigyan ng nararapat na gamot. Kapag ang sanggol o bata ay may mabilis na paghinga o may mga senyales na nahihirapan na siya sa paghinga tulad ng malalim na paghinga, paglobo ng ilong, wheezing o pangingitim ng labi. Ang mga ito ay senyales na ang bata ay delikado na ang lagay dahil ang kanyang ubot-sipon ay hindi na simpleng common cold lamang. Maaring ang bata ay mayroon ng pulmonya, may atake na ng hika o may iba pang delikado
delikadong sakit. Ang pulmonya ay ang pangunahing dahilan ng pagkamatay ng mga batang 5 taong gulang o mas bata pa. Mas mabuti kung mapapanood mo ang mga naunang video tungkol sa pulmonya sa bata. Ang mga link para sa mga video na ito at iba pang mga video ay nasa baba sa description ng video na ito. Dapat na rin dalhin sa doktor ang bata kung ang kanyang ubo ay tumagal na ng 1 linggo o mas higit pa, o ang kanyang sipon ay tumagal na ng 10 araw o mahigit pa, para siya ay ma-examine mabuti, ma-diagnose ng tama at mabigyan ng nararapat na lunas. Kailangan na ding dalhin sa doktor ang batang may ubot sipon kung siya ay may matinding sakit ng ulo, hindi kumakain o ayaw mag-breastfeed, may senyales ng dehydration tulad ng tuyong labi o pagdalang at pagkonti ng pag-ihi, sobrang iritable, iyak ng iyak, o may sobrang pagkaantok, tulog ng tulog, tuloy-tuloy ang pagsakit ng tenga, o kung hindi pa marunong magsalita ang bata, makikita na lagi niyang hinahawakan o hinihila ang kanyang tenga. Dalhin mo na rin ang bata sa doktor kung sa iyong tingin ay lumalala ang lagay ng bata. Thank you for watching and see you sa next video.